time namin gumala sa mall. Yun yung binibigay lang yung rapid test dito. Pilipinas, mahal to eh. So ano, binenta ko na lang to. Sa international clothers. Tapos, pa-spring na kasi ngayon, kaya nag-extra 50% sale na sila. Tingnan nyo. Ang gaganda, no? Wala pa kasi kami mga winter jackets ito yung first mall na pinasukan namin dito. Sa international clothers. Ito, gusto ko talaga. Ano ka, kakanan ka? Look at me. Ganda. Kakanan ka. Cute. Balik tayo dito pa sa susunod. Next year? Pag matigas na kami. Pag matigas na kami. Kaya ko nung Ay, mama, oh. Mama, ang mura na mga damit mo. 99 na lang, oh. Ayun, bagay kay mama. Ay, no. $10. Wala, ang ganda mo. Ang cute to. Kawaii. Parang office style. Mas maganda yun. May pambili ba kayo? Wala nga eh. Tara na. Wala pala pabili. Tara na. Ganda. Ay, sarap sa loob. Yung mga ganyan jacket. Tara na. Lista tayo. Wala lang ano to. Okay na. Let's go na. Nakabili na kami ng SIM card. Tingnan, pag-aralan nyo kung paano mag-load niya na after a month. Expert yan. 7-Eleven daw, di ba pwede? Online, pwede online. Okay. Baka hindi kita manata dyan na. On Monday, What? we are provided a credit card for Patay tayo dyan. Trabaho muna pa bago credit card. Swipe, swipe, swipe. Swipe, swipe, swipe. Baon sa utang. doon na muna lahat yung ano nyo, transaction. Binan sa Canada. Inuwi. Inuwi sa Pilipinas. Hindi naka-citizen. Tapos puro utang. Swipe, swipe. Nako po. SIM card na kami. Buti gumana yung cellphone. Di alam kung gagana. Kaya lang pagdating sa internet, yata, kung lalabas ka ng Manitoba, mahina. Ay, oo nga. Hindi pa naman kami lalabas eh. Okay na yan. Magbaba. Ay, oo nga pa. Pag kunyari magda-travel sa ano, ibang ano, hindi siya gagana. Nagawa mo. Baka sabihin dyan, baliw to, Papa. Pati na mo Daisy. May baliw pong naglalaro sa gitna ng bagyo. Nag-iisa lang siya dyan. Nag-iisa. Nilipat ng hangin. Wala, lumalakas na yung hangin. Ay, naku po. Ginagawa mo sa buhay mo. Ay, Brian, labas ka na! Yung challenge mo! Sige, dali, bibidyan kita. Bilis na! Bibidyan nga kita eh. Malamig! Bilis! Challenge mo yan! Ay, bilis! Ilang seconds lang, ilang seconds. Wait lang, magja-jacket lang ako. Magbibidyo ako eh. Magbibidyo. Hawakan mo muna to. Hawakan mo muna to. Jacket. Bibidyan kita. Akin.
Bilis, bilis. Nilalamig na agad ako. Dali. Okay. Wait lang, lalabas siya. Ilang second na. Albigay. Go, 1! Wag ka nang... Ay, sige naman tayo. Kusumigaw. Hindi ko kaya. Sige. Dali. Pero ito ko Ang lamig. Lalamig na agad. Ubad ka din. Uy, boy, nilalamig ka boy, di ba? Malamig. Kaya naman eh. Ilang seconds na. Punta ka magbawi. Sira ulo.